Ang imumukbang po natin ay ang pritong manok at chicken buffalo wings. 1, 2, 3, go. Hi guys! Welcome back to my channel. At ngayon, magmumukbang po ulit tayo at may bago tayong recruit na si... Ang imumukbang po natin ay ang tawag dito? Pritong manok at chicken buffalo wings. Pero hindi lahat wings eh. Isaw-sawan po tayo sile toyo para sa sa pritong manok. Kung bago lang po kayo sa aking channel, mag-subscribe, like, and click the tiny bell para maging updated kayo sa bagong video. Yun lang po, at ngayon nagugutom na po kami, mag-start na po kami kumain. Kung ready na po kayo, ready na kami! Magsalita ka naman! Basta kakain lang. Start na po! Kain na po tayo! Mahilig po kami sa maanghang, pero parang maanghang to sobra eh. Baka maubo ako. Kain! Siyempre, wala ko naman sa usan. Convince mo ka naman. Anghang. Masarap po siya. Try nyo po lutuin. Saka ba masay? Gawan mo ng ano. Link ka na lang daw. Chili ah. Nagugas po kami ng kamay. Hindi ko mahilig sa spicy. Di ba may channel ka? May channel, pero wala pa po siyang video. Abangan nyo na po siya. Gagawa po kami ng video na ito para magaya nyo. Ang sarap talaga. Gawa natin yan. Wala na po kami masabi at gutom. Kaan lang. Kanin pa.
Masama po yung lagi nagsusoft drinks kaya tubig yan. Tumahod na agad. Oh my God daw. Hindi po namin mauubos. Hindi po namin mauubos to. Pero mamaya, nakahingi kami kasi gutumin kami. Kaya ako lang daw. Nakadalawang kanin ako na. Dapat kalahati lang. Dapat parang lakutan ng ulo ko sa gilid. Panoorin ko na lang. Na ako. Kung gusto niyo po yung videos namin at yung mga pagkain po namin, ano yun? Mag-subscribe na po at click the tiny bell para maging updated kayo sa aming next video. At kung may suggestion po kayo, just comment down below. Ito na po. Thank you po sa mga nanood ng first vlog po namin. Ay, first vlog ko po. Thank you po sa mga subscriber na 600 plus. And kung gusto nyo magpa-shoutout po, just comment down below lang po para ma-shoutout po kayo sa next video. At yun lang po. Maraming salamat.